Ano lalaki sa gawas? Kinsa kayo na siya? A few moments later. Hala. Ano ko itong lalaki? Wala, nadyan ni kuan ba? Nadyan ni modus ba? Driver sa ganyan puting van ba? Wala ba siya van? Kisa dyan yung tawanan niya. Day 2. Kisa dyan yung tawanan niya. Kisa dyan niya siya. Sino gusto niya siya sa kuha? Ay, nasuda dyan anong kuan to eh. Kanang kapag-kapat ang gamay. Eh, kaya na. Gawas na ako nila sa yung tawanan niya. Diba yun ako sa type? Hoy! Katulong na nini mong balik to diba? Kinsa day ka? Uy, te, kuan. Kung nakagusto ka sa kuha, lisensyain na dyan, pero di duty ka type. Wala ko nakagusto sa imati, uy. Simba ko po. Unya, anong nakadarihan? Unsa na kadari? Si gusto ka ba, police ka? Ano, te, libre mo good yung, ay kaning na, wala mo password yung wifi good. Nakigamit ra ko. Ah,